Para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na iyan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Hello! Hi! Kamusta, Ate Chi? Okay lang. Okay lang. Day ka pagal? Aday man. Day ka man pagal. Ano yan? Exercise. Ah? Exercise. Ayan. Sana all nakapag-exercise. Ha? Sige, maray na hapon sa mga parantabay ta, Luzon, Visayas, Mindanao. Huwebes na naman. Kaso hapon, dahil kita nakapag-programa, Ate Chi, dahil sa... Si Ulysses nagbisita kaya. Si Ulysses. Special coverage para kay Ulysses. Yaong ka. Ah? Yaong ka digdi. Oo. Nag-ano ka. Ika Nagpak- nagbakal ka kaunon. Nagpa-cute. Cute ka sana. Dakulon naghaharalat ki kuryente. Ano? Ah? Iarang mo sa mga nagka-aranuhan baga, igwa ng kuryente. Then after Ulysses, nawara na naman. Sabi baga ni Mayor, pasensya lang o na. Date na ang ano. Date na pasensya. Oo. And then relax. Oh, relax na ha? Relax na tabi kita mga tugang ta. Maabot iyan. Buda data pagparahiri dalion tabi, ano? Data pagparahiri dalion an sa tuyang mga linemen ta bako man ngani sabi ngani bako man madalian pag restore kan sa tuya na kuryente. Minsan nga ni, nagkakausap pakipagkagadan ki lineman. Siyempre, nag-irahay nga ni, nag-iinguhan na mairahay tulos ang linya kan kuryente. Delikado yan. Delikado talaga. Ano? So, sa mga linemen taman, ingat-ingat po kita. Ano? Oo, mas magayon na matapos ang trabaho, makauli kita sa satuyang pamilya na ligtas, as in daing namamatean. Ano? Okay. Dakulon nga ni, so paka may mga nag-rescue do, may mga nagsarabi naman na sana ngaya pagkaaga ngayang nagpapakaray ngaya sa mga linemen, nakapalsok ang kuryente. Pagkabanggi sana ngaya pa ilawan. Yung sa mga sabi kan iba. So sabi man kan iba, dahil na ngaya magparapuros ngaya kang mga reklamo regarding ngaya sa kuryente. No? Sabi ta nga ni, relax na and then maabot ang panahon na makakabalik ang kuryente sa satuya. Yes. So all we have to do is to wait, no, na maghalat lang mo na kita. Bako man yan magic. Malay mo may mga naraot na linya ng kuryente sa inong lugar kaya dahil tulos nakakabalikan. Especially so may mga kaipuhan na palitan, medyo nakakaloy-haloy Pero talaga lalo na yan. itong 3rd district sa pag-agimikan sa Ro, purutol talaga sa mga poste. Tumba, putol, kimi, kibad, buwal. So bako po madali, no? So dahil na makaalat. Marayray nga ni digdi sa to sa Ligaspi ta bako masyadong. Yes, na Pwede ano seryoso kita, kan, na nakaruligtas-ligtas kita kay Ulysses. So dahil na makaalat, mag-alat manggiraray. Sabi nga, patience is a virtue. Yes. Sa mga nag-antabay man sa tuya sa ibang lugar, sa hinman kamo sa Lupalop kan Pilipinas, even outside Philippines. Dyan, sa outside world, ingat din po kamo. Kamusta po ang sa inyo kamugtakan? Si Mamalu atento datin klaro, maray na hapon da Kuya A and Ate Hello Chi. po. Kamusta po lamang dyan watching from Las Piñas? O kamusta po ang weather ninyo dyan sa Las Piñas City? Oy, si Ma'am Emily, din sa Ginubatan, kumusta? Binabasa akong tapos si Mrs. V, hindi ko naratabi di so. Hindi ko na isakat. Nalingawan ko. Nilingawan na talaga ako. Sign of Busy lang. business. Sign of Business pala mo kung business. Sign of business. Bako business, ha? Sige. May day kita natatapos. About disaster kaya ini. Mala nga ni ta.
O sige, tamang-tama na naman ini para sa aldaw na ini Ate Chi. Ano, taing kaso inagihan kita. Dakulon ang pwede tang mamatean pag inagihan kita ning rimalaso, Oo, pagka disaster. sa mga evacuees Yes. kan baging Rolly, talagang in-evacuate talaga sila duman sa enot nindang pi-ebakwaran. Oo. So Sa sa delikado duman. So sa daet, ano yan, talagang forced evacuation ang ginibo. Magayon ito, sabi nga ni, mas magayon na ang sigurado kita. Pero may casualty man giraray baga, no? Oo. So, ngunyan, sa mga pictures sa Facebook, magkahiriling ta ate siya, no? Sa Rizal, may mga nagkahiriling ako sa Facebook na bubong na sana. Yes, Ang natatada. igwa actually, igwa sa clan me, igwa duman na. Second floor na. Inabot kung pa. Sa Marikina ata yun. Inabot na nasa third floor din Oh, niya. kamusta man sa mga first, Mga nasa bunggalo sa bungalo. nasuharong? Yung nga ni, Oh. kahirak. Kamusta man Kahiling ito nga, na, sa bago ni sa video, talagang makahirak man talaga. Mhm. Tapos sina nasa bubong. nasa bubong nagtataralayan, naling mo Oo. sa bubong bagang, ang Siguro atop sa row house baga. oh, ang atop baga ka yan, garo pa, ang puro, garo triangle, Yes. ano? Yaon sino naman sa pinakatuktok, garo nagkakarabayo Kabayo. duman sa puro. Oo. So, imagine ta, pirang oras hindi yaon duman, hanggat day magpundo sa bagyo, hanggat day Tsaka rin, maghupa sa hanggang baha. subside Oo. baha. Nagkataon pa ata na high tide eh. Worst So, pa, kung mas lumangkaw pa sa tubig duman. Mga ni day, mga Oh, sana. may mga aki na sadit, may mga gurang, may mga babae, So, ano talaga, bako karaw-karaw, ano? So, Yung grabe talagang uran ang dara ni Ulysses. Mando ini kaya si Ulysses na. May color kita ate Chi. Alat lang ta. Simbagon ta ining sa tuyang color. Hello? Yes, hello sir. Yes, Kring. Yes sir. Kamusta Kring? Okay lang sir. Ano sir, on-air na ka muna. Oo, near na kita. Hain ka ngunyan. Ano yun sir sa ano? Sa Imelda Roses Avenue. Sa Imelda Rosas Avenue. Imelda Roses. May manok ba dyan, Kring? Ano sir? May manok? Nakasalbar sumanok sa baha. Iko sir, iko. Oo. Ano lamang ang samuya na may paglilingkod sa imo, Kring? Kamusta ka kasuhapon? Then ako na irakaw ulit sir ta day baga kaya ano biyahe. Hindi, pang biyahe. Sa ka mauli, Kring? First District? Barapura po sir. O, rapo-rapo. Oo, yun, grabe delikado. man sa Rostroso. So, ngunyan, Kring, saan ka naka-star? Sa oras nga ni sir, Timaista na. Ayan, sana. Tabata. Kami din, man kaming espasyo. Saan ka ngunyan? Naagahan? Duman sir sa ano, St. Jude. Sa simbahan. Hmm. Oo. So, nag-asikaso ka? Anong pig-asikaso mo, Kring? Basta sir, ang tigas kaso. Pero, pampakasal na, Kring, ano? Dahil pa man sir. Hindi pa ma. Sige, ano lamang sa muya na may paglilingkod sa imo, Kring? Ano lamang sir, ma-greet ko lamang sa mga katrabaho ko dyan sa ano, Rapo-Rapo. Sige daw, go ahead. Kumustahan na daw daw, Kring? Alam ko lamang dyan sa mga taga San Luis. Mhm. So, Team 2I. Mhm. Tapos so, Team Aborto. Mhm. Ito. So pamilya mo, Kring, di mo kumustahon? Ah, So pamilya mo, arreglado ito, sir. reglado. Sige. Ayun man lang. Ayaw man sana, sir. Sige, sir. Okay, Salamat. sige. Thank Salamat you ang very tabi, si much. Kring. Ano? Nagpaparamdam sana si Kring na siya Buhay. buhay. Yan ang gustong sabihin, Ate Chi, na hindi lahat nagpaparamdam. Ay, Kaluluwa. Tao. Yan ang magayon pag nagparamdam buhay. Sige. Sige, mga tugang. Diretso na kita digdi sa tuyang pag-urulay-ulayan, Ate Chi. So sa tuyo na pinag-aapod na family relationship or relationships after a disaster. May nag-aapot. Digdi sa Rawis po, Kuya sa may Purok 5 no rin daw ini mapapailawan kang mga taga-apek. Nag-clearing na sinda digdi kang Sabado, magtaram na sinda na mapailaw daaninda. Sunday na hapon, nagalat po kami, daiman nagtunga. Sinda digdi nag-asa lang po sa mga tao digdi sa Purok 5, tigpa.
Mag-alat-alat lang po kita ta nag-asa da sa tao. Laban yan, isa may samo. Ano yan, Sunday, nag-ilaw na. Ako day man Tapos so naman sa may, day pa hanggang ngunyan. So, Tapos sa may hambang. nag-text ako na teacher, di po kayo sa may simbahan, day pa man nga tabi. Pwede po nga pa-follow up sa ape. Kinagahan, bagya. Sabi ko, okay po. Di diba ako ga? niya, pati sa mo, palsok mo. Apod Nakulong kay ni talaga. intindihon ta po ang sitwasyon na it's not easy, bako madali. Nagano na, kasi bago baga na kahoron si Sir Leslie Mhm. na naghagad man ng liit na Pasensya. Update na ano konsiderasyon konsiderasyon. talagang nagatry sinda na maibalik ang serbisyo kan kuryente. Correct. Lalo na sa mga nainot na pigpairilawan, syempre pigpalsok muna. Syempre delikado ba gayon? Correct. Oo. Delikado na niya o nagkukuso, may tubig sa palibot tapos may kuryente. Yes, oo. Oo. So, day pa po pig-abot kay kuryente. Day magkulog ang buot, tius-tius mo na kita ta mapagal talaga po ang sitwasyon ta. Imagine ta pirang bagyo ang sunod-sunod na uminagi sa tuya. And then number 1 na naapektaran po ang kuryente. Yes. Pero pagka mainit talaga Ate Chi, malibong sa payo. Pero di ba lingon yan, medyo malipot-lipot ang Oo. panahon. Apektado ining relationships, Relationship talaga. family relationships after Nanlalamig disaster. Ay, Nanlalamig ba, Kuya A? hindi O talagang hindi talang malamig? aram. So ahli kita duman sa short immediate effects. Nagduman kita sa medium term effects. Padig din na kita sa long-term effects. Ini po da so mga pwedeng mamatian kan sarong individual sa laog kan pamilya, relasyon sa pamilya na medyo haloy ang proseso. Day tulos nakaka-get over Oo. naman sa pig-agihan na na calamity Kalamidad. or disaster. May mga ayo po tandaan po niya to mga tugang especially sa mga nagdadangog na mga miyembro kan pamilya na natadaw nga ta malibong pirmi nga Ang alimantak niya ni mama. Oo. Natadaw nga ta pirmi nga yang murusot si mama. Hindi na yan madrawing. Bata nga day na nga nga yang kuryente, day na nga ki internet, arog pa nga kaya sabuton ta po mga tugang. Sabi digdi, sometimes problems become evident for the first time, months or years Uy, grabe na after the event. Siguro kung nga, kansarong taon pa nga so bagyo, kang last month pa nga sa bagyo, 2 bulan, 3 bulan ang inakaagi sa bagyo. Daman nga, pagkaro nga, daman nga daman nga ki effect, bako man nga dahil nga sa bagyo kung nata nga, nag-iiba ang mood nga ni mami ko. Ni daddy ko. Aram po nindo kaya minsan pag narurumduman, sabi nga ni, memories of the disaster may come back if family members are involved in another crisis. Correct. So, minsan, lalo na pag magurang, di ba? Siyempre, di ka man makakatios eh. Halimbawa, may crisis na naman sa pamilya. Tapos narurumduman mo. So, nangyari sa Indo, halimbawa, bagyong Aruga ini. Yes. Aruga yan. Tapos, another problem occur na parang arug girara kitang aagihan ni lugar Oo, pero may effect tong traumatic effect, no? Diba? Lalo na sa mga magurang. Correct. At siyempre ang mga magurang number 1 responsibility kan sa tuya ng mga Magurang. mga kagurangnan, ng mga magurang Safety. Kan mga aki. pagkabuhay, kung paano daw ngayon ipakaraon ko ngayon sa mga aki ko, yan na naman nga sa bagyo. So tinanom ta ngaya, mawawara na naman ngaya, suparoy na naman ngaya. Ayan, grabing epekto Diba? sa agriculture. Oo, dakulaon sa libon nga ni pirang bilyon ito. So sa rice pa lang yan, Yes. dakulaon na yan na problema ta mga tugang. Kapag aruga nang naiisipan garukan sarong individual sa laog kan pamilya, garo talagang uni na naman ngaya. Minsan ang iba nawawara na ning pag-asa. Yes, pero ang sabi Kuya ay family members often need to go over the events, perhaps for months or years, to better understand what has happened. Yes. So siguro, Nakakapag-isip-isip, naipag-isip-isip pa naman.
siguro sa buto na sa nagayod so sumagurang kung arog kayang permi kasi di siya makaget over ka ito. So Yes. kunya na sana parang ano yan, intindihon na lang kan Yes. mga kan miyembro kan Oo. pamilya. So mga Matuta nagkakaarog ka oo, yan. so mga nakakamali siya. Oo. Para maano ninda, kaya pala ni arog niya kaya nita day pang siya nakakaget Oo. over. Day pa sabi nga ni nakaka-move on. Oh, di pa naka-move on. Kung sa love life, di pa naka-move on. O sa on. disaster, di pa naka-get over. Kumbaga Yes. talagang igwan ng pigaapod na traumatic effect Oo. sa satuya. No? Kaya pala, Ate Che, ang bagyo, pag makusog, dai na pig-uutro ang pangaran. Yes. Iba nga, pag disastrous na daw talaga, Yes. pigahali na kang pag-asa. Dai na pig-uutro kang pag-asa na gamiton girari itong halimbawa sa bagyong di ko naman inabot sisang. O talaga? Di ko naman inabot Talaga? promise. Di ko naman inabot si sisang. Hello, Ate Chi, millennial here. Rico? Mayos ka. Ah, Pero riming, pero ang taon ka ito. Riming. Mga College ako, college ako. College ka? College ako. Ano magkaedad kita? Riming. Kolehiyo ako kan. Ay talaga? Galayo ka? 2006 ba ya ito? Oo, kolehiyo kita Ako kunyan pa sana ako kaya ito siguro mga 20 anos. Nagpupuon-puon pa sana ako kato mag-eskwela sa 20 college. anyos pa man sana Oh, ako so sinabayan ka Uy, tong 20 anyos pa man sana ako. ay bang Kaya kuya ko kaya kuya ko Oo. Iba gano, dahil na tiguutro kan pag-asa. Kasi yung ano yan so saro man sa mga rason na magiging traumatic da para sa ibang mga nagkasaralan. So baga talagang grabing disaster ang inagihan. Okay? Sabi ni the family members may hide painful feelings until things have returned to normal and only then show their distress. Pag okay na ga boss, saka ma-share kan So long-term effect, no? Baga Oo, pigpupugul-pugulan mo sa pero grabe na pala ng Oo, kita kasi abo man inda kani madagdagan sa problema Oo. kan Baka- natigahampang so burden kan kapamilya ninda. abo lang sinda naman mag-abot sa point na ma-breakdown sinda in magbe-breakdown ka sa tahaw kan kadipisilan na pinag-aagihan. So, baga, Yes. ano pa man nga ang ano man nga ang ang tabang nga kung magbe-breakdown nga kita kan mga arog ka na bagay na damage has been done. No? Siguro you need to get up, 'di ba? Tama pa ga, magbangon ka kung sa bako man kung sa nadapa kasi that's disaster. Pero bumangon ka bako na Basta bumangon ka. Kasi difícil na permi kang konyan. Igda. Permi kang igda. O pirming lubog, lugmok. Oo, kasi dapat tsaka dapat pakusugon mo ang buot mo kasi pag medyo luya-luya ka, di ka nakakaisip kita, ma. Tsaka sige isip mo, parang na-stress ka. Correct. Or parang, ano na nga yun? Mga kita, so feeling ta na bako magayon, no? Oo. Stress, depressed. Depressed? O, yun. Pag iyan luminala, may igwang pig-apod na suicidal tendency na iyan ang data dapat na makua o na mag-getching ta. Immediate or medium-term effects may occur as delayed reactions or may become habits. So, data na, so pagkatapos ng kang bagyo, iba na ngaya ugali ngaya ka ni. Iba na ngaya iba nagiging hobby na ngaya, no? Tsaka iba na talaga, nag-iba siya. Tapos Siguro every time sa epekto nakakadangog sa kay iya. dalugdog, uy, ngaya. Traumatic sa iya yan. Yes. Tapos iko pa kuya na people may find future disaster harder to handle. Baga, yaw na. Hindi ko na naman nga magigibo. Ano naman doon yung gibuhon ta? Nagpapanik, no? Ako may midbid na personal na sa kuyang kamidbid. Dahil talaga siya na matunong. Talagang naghali siya sa harong. Oo. Abo ang ngayon nindo dyan. Ako ngayon solo mahali ngayon ako. So, Kasi baga, nagkakaigwa siya ng trauma. trauma, no? Sabi digdi, alat mo na Ate Malo, ha? O, sige. So, yan ang
long-term effects na baka nahihiling ta sa satuyan ng mga kapamilya, miyembro kan pamilya na arog ka to, so nangyari, data po sinda pag-iwalon. Yeah, no? dapat Data, ano. data pagparadaragitan kasi bako ano yan, bako da magayon na sa araw ka nang namamatayan ninda. Another Down na sinda, lalo tapang, Oo, saro ano dagdagan yan. ta pa kay saro pang stressful na bagay, ano. So sa tuyang pagbabalik Ate Chi, kung ano mga dapat nagibuhon ta. Helpful things to do. Helpful things to do. Mag-imati po kitang marhay, tangani na maaraman ta kung anong dapat ang gibuhon in kaso arog ka na pinag-aagihan kan sa tuyang miyembro kan pamilya. Oo, yes. Para makarecover din so family member ta. Okay, so sige, mabalik kita. Oras niya to, alas 2:34. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Bye-bye Bahay Rus kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Unila, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. From Ascof, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Malaki ang banta ng malawakang pagkalat ng tigdas. Dumarami rin ang kaso ng rubella o tigdas hangin at kasalukuyang pa ring may polio outbreak sa ating bansa. Higit na mapangani ang mga sakit na ito sa mga batang wala pang 5 taong gulang, lalo sa mga wala o kulang ang bakuna. Bakuna lamang ang mabisang paraan para maiwasan ang mga sakit na ito. Pabakunahan ang inyong anak na wala pang 5 taong gulang sa gagawing measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activity sa inyong barangay simula October 26 hanggang November 25, 2020. Tandaan, chikiting ligtas basta't may dagdag bakuna kontra rubella, polio at tigdas. Isang paalaala ng inyong DOH Bicol. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ng PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity.
high in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayan ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk Si substitute. Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awi yung Madi? Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishmento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyong may kalinga at pagmamahal. Challenging kag panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Sa panahon na tiga-agihan taon yan, minhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19. Ini nakakaapektar bako lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kining sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHT Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Judy Ann Santos Agoncillo po. Magnas the good
At yung kanta ng kanta, si Luna. Milk niya, Nestor Grow. Nestor Grow has probiotic L. Fortis that helps make her chan healthy para nutrients ma-absorb ng katawan. With 3 balanced meals, kumpletong nutri. Chan! Pag happy si Luna, alam kong healthy ang chan niya. Mag-Nestor Grow to grow happy. Mag-Nestor Grow na. Nestagrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayan ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Nagdadangog ka mo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdig sa DZGB. Kaiba man po si Ate Chi. Nguya na pagkahapon, ano? Sige. Yan, balik kita duman sa satuyang tema, Ate Chi, kung papaano iha-handle or kung ano mga dapat ang gibuhon kung araw ka ni Para satuya na
na ano yan, sitwasyon, no? Yes, para makarecover ang family. Yes, at dahil sa mga sa mga bagay-bagay na sa tuyang pinag-aagihan regarding sa mga bagay-bagay, sige, tabisian sa tuyan na iba. Sige. Kung na-trauma si nanay or si tatay, si ate, si kuya, si lolo or si lola, saro sa mga bagay na nakakatabang daapo mga tugang para makarecover ang communication. Keep communicating. No? Paano pag sinabing keep communicating? Talk about what is happening, how you each feel, and how you need from each other to avoid feeling alone, Yes. isolated, and misunderstood. Yes. So, Oy, bago kayan Kuya ano daw kung mapagpadagos ta pa ini. Kasi ngunyan, kaiba na ni Al, si Congressman Pido Garbin Jr. kanako Bicol Party List, nagkakaigwas sinda ni relief operation. Diba sa Barangay 15. Ngunyan, gusto daw maglaog sa usapang pamilya. Okay, sige. Yan. Go. Hello Al, good afternoon. Good afternoon, Ate Che, saka Kuya A. Yes, maray na hapon, Kuya Al. Opo, yaon digdi ang double A. Yes. Narimanan si Kong P. Kong P. AGJ. Yes, so, alam mo, importante ang pangangaipokan pamilya sa panahon na ini. Yes, tama Oo, ka. kaya talagang anak ko Bicol, sibot-sibot sa pagbisita sa mga barangay, digdi sa Legazpi City, dako lang mga barangay ang tigbisita ngonyan kanak ko Bicol, ininot mi sa barangay 15. Yes. Sa barangay Ilaud East, Oldal by District. Congressman Tabi, good afternoon. Si Chi Tabi, saka si Kuya A sa DCGB. Ay Kong, maray na hapon. Hi, Chi. Good afternoon. And Kuya A. Yes, maraming hapon, good Tabi. afternoon And po, Bicol. Congressman. Yes po. Hello? Hello? Ay, hello Kong. Yeah, yung kita mo yan sa Barangay 15, Ilawod West, and then pasisiring kita after the activity, pasisiring kita sa Barangay 22. And then sa Indong Barangay, sa Imperial Court, Barangay 23. So, tulong barangay cover tangon yan, na udyan lang ining relief of ka. But this was really intended kang makatapos pa kang Quinta, Rolly. Ay, Quinta. and then Rolly. So, na-overtaken kang Ulysses. So, at least ako mag-irari kita. Kung ano po yung ipipanaungon yan kanako Bicol? Well, bagas, kape, dilata, noodles, yan. So, yan ang combination kan sa tuyang bagas, kape, dilata, and noodles. Okay, Kong, pagkatapos po, kasi di ba sa mga nakaaging aldaw, dire-diretso po so pagtabang kang Ako Bicol Party List, ano po? And then pagkatapos po ngayon na aldaw, sain po ang sa Indo na sunod na dudumanan if ever na sunod-sunod pa ang sa tuya na pagtabang, relief operation? So, sa aga sa first district kita, sa ibang team tayo sa Camarines Sur, and ongoing ang sa tuyang team sa Catanduanes for the clearing, installation of water sources, drilling station, and first relief ops naman sa Catanduanes. So hiwalay-hiwalay Tabi. We have 3 teams na nag-iikot sa bilog na Bicol region. And then sa Katabangan naman, sa mga donors dahil pinapaagi man sa tuya sa iba. Na putol. Okay. Alat sige. yan. At Maridayal po kita mga Ako tugang. na lang madayal kay Al. Oo. Maaraman ta, maisihan ta, asin Ngayon ang tigibo ka na ko Bicol, Oo. nagpaparalibot sila, naglibot. yes, diretso ang tabang kan Ako Bicol. Hello Al? Hello Kong? Yeah, si Go Congressman. ahead. Hello, Chi. Yeah. Apa. So, other than distributing relief goods, yon dyan sa payout, kang manalain na ahensya ng gobyerno na kung sa intinagasistiranta. Kasabay dyan ang DOLE and the SWD. And just to let you know that this Saturday, maarabot sa mga cabinet secretary
kaiba si SBG, Senator Bongo. And then sa Sunday naman, up to Sunday or Monday, maabot so amigot ang senador, si Manny Pacquiao, which will visit Tanduanes. And then pinag-session pa mismo ang Pulangi dahil yaon daw mambaga sa iyang trailer. Yes, Si Buboy na nalubog man sa mga barangays duman. Of course, first district, Obalbay, and saro man sa segundo distrito, Igi-Sociedad kan Legazpi. So lubog talaga na barangay. Saro man na bibisitahon. I see. Ay kung napabareta kasi na grabe po danyo sa agrikultura sa Libon Albay kasi yan bubaga ang rice grana rita. So ano po yung magiging yan? We know na hali na po kamo duman sa Libon, pero ano po yung magiging plano kanang Bicol to help those farmers na affected po kaya na ano? Well, syempre, to secure that there are enough funds for the rehabilitation of agricultural sector. At the same time, kadang sila nag-coordinate sa tuyang mga ahensya kang gobyerno, lalong-lalo na sa Department of Agriculture para sa mga pangangailangan po sa seedlings, sa mga binhi, farm equipments, farm implements, matawan kinagkasanigong atensyon. Salamat. Si, mapo na kami. Salamat. Sige po, Congressman. Thank you. Thank you so much, Congressman Pido Garbin. Nagabot naman kaya si Congressman Saldico. Congressman, good afternoon, tabi. Yan. Surug mga taga-barangay 15. Congressman Saldico. Tigigibot tabi nito sa barangay. Congressman Tabi, mensahe after naman kan Ulysses. Mensahe tapo sa mga kababayan tang Bicolano. Ay, Roy na aldaw sa Indogabot. Maray na hapon po. Bako maray sa tuya sunod-sunod ang bagyo, but yaong kita permi dahil ini masanay na kita and we need to rise up always after the typhoon. Kaya kita mga Bicolano and in fact, Metro Manila na Africa, and sana maging safe man sinda, gabos sinda, nasa ibabaw ko yan, kadaklan kang bubong sa mga nasa low-lying area. So assurance tabi, Congressman, ako Bicol talagang day matunong sa pagtabang sa mga kabayan tang Bicolano. Yes. Yeah. Kaya kita permi sa Bicol and iniisip kita kung paano kita makatabang. Thank you so much, tabi, Congressman Saldico. Ayan ang mga panginot na pahayag ni Congressman Saldico. Sinabat na siya ni Kapitan Lim Sotria, ang duwang congressman kanako Bicol. Ayan, nagbisita digdi sa barangay 15 ngunyan. Mapasiring pa dyan sa Binanuahan and mapasiring dyan sa may DCGB sa Imperial Court Subdivision Town. Okay, yan ang informasyon natin sa barangay 15. Alarmario, thank you. Thank you, Al. Salamat, yes, Kuya Al. Thank you sa duwatang kongresista ka ng Bicol Party List. And of course, ako Bicol Party List, padagos na nagtatabang para sa mga nadanyaran kan na mga sunod-sunod na bagyo. Yes. Bako sa nasarong bagyo, mga bagyo ang uminagi sa tuya. Sabi ni Kong Saldi, bako ngaya maray, pero ngaya, pero syempre, yes. Pag nahiling sinda, yung presence lang parang nakaka-uplift ki. Yes. Di ba? Pag-asa, kung nagkakay pag-asa, ang lambang miyembro kan pamilya. So bako lang po yan ngunyan sa mga masunod na aldaw, igwa pa ning mga masunod na relief operation. And ako Bicol sa pangenot po ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico. Yes. Okay? So, it's time for us naman, ano? Yes, agad na sa rin mo Giri, 1 week tayo ni tutukaroon na. Sarong topic 1 week. It's okay. But anyway, para yan sa tuya na mga paraantabay, para sa gabos na mga o sa lambang pamilyang Pilipino, pamilyang Bicolano. Okay? Sa lado technical, sa tuyan na nakaibanan si Kuya Manny T. And then Mark Shand Madrid sa tuyang Facebook live. Yes, kaibanan taman si Al Armario dyan sa Barangay 15, pagiriba yung mga congressmen, kanako Bicol. Ini po si Kuya A. And si Miss A. Nagpapaabot sa Indogabos na ang pamilyang Burugos. Harayo sa pagtiyo. Salamat po. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Bear Brand Jr. Para
Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020.